Hello teachers, welcome po sa ating channel. This time, ituturo ko po sa inyo kung paano ba tayo magko-convert ng ating Google Forms into PDF format. Kaya tara, simulan na natin. Open natin yung ating Google Chrome browser. At dito sa search bar or yung Omnibox, itatype natin yung word na forms. Okay, and then, click lang natin itong Google Forms. And then, nandito na yung list ng ating mga ginawa na Google Forms. So, kailangan lang natin mamili alin dito yung i-convert natin into PDF format. Bawa ito, click lang natin. Yan. And kung nandito na tayo sa ating Google Forms document, punta na tayo rito sa upper right corner, dito sa ellipsis o yung tatlong tuldok, no? Click lang po natin yan. Once we click it, we're going to select yung print. Then, yan. So, it automatically the printer setting dialog box will appear now. Then dito sa destination, kung ang naka-default sa inyo is yung pangalan ng printer nyo, papalitan nyo lang siya ng pipiliin natin yung save as PDF. Right? Then click save. And there, it automatically downloads the PDF file of our Google Forms. Yan, so it already exists kasi previously. And then punta natin sa downloads and then open natin. Ayan, so ito na, or these are the PDF copy, no, ng ating Google Forms. I hope na marami po kayong natutunan. Paalam.